Bakit ako hindi ako nilibre sa dulo? Ako, bata isip. No, bata. Yung tali. Ako bata. Ayaw pabigat. Opo, hindi ka niyan. Mahulog ka. Mahulog ka. Kuya pa. Manang bakit nakalabas na yung lupa? Ano yan, low tide? Low tide ba? Kuya, baka mo. Hindi yan. Ano yan, dito ka nung masama ka lang pala mo. Wow! Wow! Ayun na, si mama mo. Saan ba kami pupunta, Manong? Ron! Anong isla? Ron! Anong... Yun na si mami mo. Yung kami lang. I'm videoing right now. Kuya Ring! Jump! I don't know, I just follow them, I guess. Sino ba yung ano? The three children island or whatever. Saan ba tayo pupunta? Okay, kaya. So...